hindi lamang taga ang police unit rin sa Iloilo province ang nagatangkilik, no? Ang nagasunod sa sinyang programa Mapimping. We're also being followed by our colleagues in Negros Occidental, Bacolod City, Calibo, Capiz, Aklan, Guimaras, Iloilo City. Of course, ang atong maukod nga ng supporters sa Iloilo City Police Station 3, si Police PSMS, Rinyal Kerante. Siyempre, umaabot na rin tayo sa iba't ibang region, siyempre sa tulong ng ating butihing Police Brigadier General Harris Pama. Yes. Good morning, magaling kay Sir Balano po. Very good. Oh, si Julius Balano. Si Sir Julius. Kasi, Sir, sa nag-quarantine kita before, isa na siya sa mga mentor natin, nag-guide kung ano ang mga obrahon. Sir, thank you so much. Kape-kape lang na, Sir, aman lang ang balita, okay? And of course, si Police Colonel Noel Dumalang, no? Dira sa sa Layason, sa SALG, no? Thank you so much for watching sa Kape Kag Balita. May longgo abi nga mga official nato nga nasa sa Camp Krami, kag di feel at home gid ya mapingping nga makapamati sa ating mga balita. Kung ano ba ang progress sa Peace and Order campaign diri sa probinsya sa Iloilo, no? Kag excited man sila mabalaan kung ano pa gid ang iba nga pwede mo offer sa inyo nga mga Ilonggo. Good morning man kay Ma'am Mary Sonia Manyares, kay syempre sa atong mga Chose Boys, kag si Tatay Joe Totanis, kag kay Sir Chris Totanis, tanan from Cagbang, Uton. Thank you so much for listening. Siyempre kay Ma'am Joy, kay Ma'am Jenny O. Jenny O. Joy tuloy. Ma'am Jenny O, of course ang aton nga sponsor sa aton nga kape, ang PIDM yung Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. So thank you so much for keeping the ang pag-deliver sa native ng coffee diri sa aton nga programa Kape Kag Balita. At sa subong, we are also shout out naman si Ma'am Cybel Patriarch na Limoko, ang Chief Clerk sa Pingkad. Nagpadala sa aton sa mainit-init pa. Oo nga, kanami no. Sari-sari may ano ni siya nilugaw, may ano siya sang ubihalaya, may kasaba, ano ba yan, hindi? Mahabangka. So we are gina-promote namin not because hindi siya free. We bought it, pero ang atong diri nga gina-promote is that the initiative pala. Si Mama Limhoko, si Ma'am Cybel Limhoko is the chief clerk sa mga pikado. But na-notice nyo, aside from being a police officer, she finds time nga ma-live a passion for entrepreneurship, no? So, jutay lang, wala yun sa opisina, pwede ka gita ka-survive sa sinyang pandemya. Kaya sa subong mo, jutay lang, ang investment mo, effort mo, talent mo, pagtapos makakalasan mo nga mga surulan doon lamang pay, pwede man deliver, no? Pwede na ma-pick up sa inyong mga tupad balay if you want to earn extra in this type of pandemic. Kada mo yan sa nag-close ng mga businesses sa mga big malls, no? Subong, I think it's the time for small businesses to flourish because nga lapit balay lang, pwede lang walk-in, makapanaw, or lakat-lakatan mo lang, you can pick up your orders, and I think this is the opportunity. Kasi sa subong na notice kung mapingping ang mga pumuluyo, they are fond of pagkaon. Yes, oo. Pag hindi na wala namang problema sa marketing, kay may online nakita, may data ka lang, i-post mo lang, pa-reserve na, or ano, pwedeng-pwede din. Good morning kay classmate ko da, Police Lieutenant Lacrete, kay Sir Dossie Trenta, kay syempre na kay si Ma'am Rose Blaser, syempre kapamati mo din si PSMS classmate ko na Barato. Iya sa Parmo family sa IPPO, si Sir Harold Saban Mundihan, NIM NLMPS PCR. Hindi siya. NLMPS New Lucena. New Lucena. New Lucena Police Station sa John Yanson Diaz, kay ang Angel DC Takuyan Jr., kag kay Ma'am Yan. Alright, thank you so much for listening. So sa ating mga advisories, ang na-PULCOM examination gali sa ating mga young professionals, and of course sa mga in-service personnel natin, postpone pa ang examination. Wala pang isang fixed nga designate ang National Police Commission Region 6 regarding sa sining entrance and professional or promotional examinations. So take the opportunity nga mag-review lang anay para who knows, this extension sa examinations will be your way to top the board or to part the examination. Kaga ang ating gali, no? Ang ating mga pumuluyo, please be careful. Grabe intermittent ang ulan.
Diri sa aton nga area sa Santa Barbara and close the city, medyo nag-aulan. So medyo na-notice na ako na may nagreklamo mga pingping. Nga sa mga central parts ang probinsya, medyo nagabagtik ang lupa. No? So pakamuyo lang nga dalon mo na sa inyo ang iba nga ulan para sa inyong mga kaulumhan. Pero sa mga areas na kung saan may frequent ang ulan, please be careful kamo kay ang ulan dulot sa jutay nga pagbahaba sa inyong area, it may cause leptospirosis kag dengue, no? So dengue has been proven as deadly kani halong-halong kita sa mga kabataan dira. Lihog mandako kita sa mga way to drive away ang mga mosquito, but before driving the mosquito we have to kill or we have to stop them from growing sa mga stagnant water. So check niyo dira kasi may mga ang bubong ninyo bala may mga mga sa gilong nyo ang mga dahon-dahon lang sa gilong nyo kwaon nyo nangadaan kaya muna sila ang pwede istaran sa mga kiti-kiti, mga guma, mga plastic bottles. Inabalang katungod tingulan na mga nagakaya balang mga plastic na or glass man ta ipakulob nyo na siya kuhaan nyo sang tubig. Kay pilala na kadlaw ang kiti-kiti gaano na amo man sa mga flower vases. Same man na. Kaya bisa sa mga plants like ang saging, kung dilag ko ang saging, usually may makuha na siya makaka-capture sa water. So I think you have to locate in ang mga areas na kung saan may gakabit na tubig, kagadra posible mag-itlog ang mga kitikit, ang mga lamok kaini, nga magatugas ang dengue nga sakit na naman. Naga-hands off na ang mga hospital sa syudad sa Iloilo kag even sa atong mga district hospitals. Ganit mas importante kay siguro nga we have to be very careful ngayon kita pagmasakit, and isa dira is keep the healthy lifestyle sa mga kabataan, hindi ka mohagad pula sa gadget ninyo. You have the whole day to check your YouTube, your TikTok and everything, but in the evening please sleep well. Ang mga doktor sa atin kahambagid dyan, ang 8 hours na pagtulog is a big help to boost our immune system. Like of course, ang magkaon sa mga sa mga healthy foods, no? Gulay, prutas. Hindi kinalagyan magbakal isang mahalahalong yung mga prutas. Kaya syempre naganipid kita, di ba? Saging lang bala instead of tinapay na ang inyo pamahawon, nilaga ang saging. Sweet potato or kamote, mga balinghoy. Ang actually sa saging plan mo damo ka na way to to make it varied bala. Pwede ka mo kalupa, lupak ng saging sa kanamit. Pagtapos pwede mo man tanukon, pwede mo man nga kumubuon. Ang damo-damo iya, there are so many. Pwede man nga indulsihon. I have tasted it, indulsi mapang kanamit. Kagi na nakita ko na sir, ginobra ko nga banana peel. Ang mga anak ko nag-request na siya, Mami, buhay kami banana peel. Ginobra ko instead of beef or chicken patty. Amo na siyang ginobra ko, ginag-blender ko na siya, butangan na itlog, breadcrumbs, namin na siya i-form lang puti, amo na siya gikalaman mo sa tinapay. Banana peel party na siya. Check nyo ang YouTube ni Pingping. I am Pingping. Dira may mga demonstration sa mga food dira, and it would be a big help. Nagligat na kita akong ihibong nga demonstration kung paano mag-himo sa kasaba cake. Ikaw? Ay, natag lang to actually sa malaking balay na ako. Siguro kanugan anak ko brown tabla kasaba cake. So, last year, may impost ako nga pag-ubra ko sa kasaba cake. Ano man to siya, inspired man to sa iban man nga YouTuber. Amo to siya ang pinakabarato lang away. Pag-simple nga brown si banana. Mga kamote paste, no? Very easy siya. You can devise or you can formulate your own recipe para sa inyong personal nga pagkaon, pero kung may extra, pwede nyo ginugusyuhan. Yes. Dapat nag-start na You prepare your own food and then picturean mo and then give a little testimony about the food, and then people may order, no, if they like it. Kay damo masubong sa ating mga kauturan nga willing din mag-support sa sining mga enterprise instead na maghatag lang para sa tatawag nga limos. Why don't you di ba, mga limos, mga dole out, why don't you support ina mga tao nga nagapakita sa tawag nga resourcefulness and innovativeness to survive ining challenges nga dinahadulong sa aton nga tungkol sa sining pandemya ay nga man gina-mention na namon sa inyo nga negosyo no nga hindi ba lang na kung na-remember nyo last week nag-start na distribute sining ginatawag nato nga AX. Very small amount lang siya pero madali madabo na nga bulig ina lalo na sa mga pigado naton kasi ina siya pwede nyo gani mapalago. Yes. No amo to gani through our innovation tong initiative nga mention namon kagi na pagluto-luto nyo na pwede nyo ibulo baligya na pwede gid, di ba? Gusto ba linawon pasalamatan? May ara na kami nga 19,000 plus ng mga followers. So thank you so much sa inyong support.
Please man, i-invite you man i-share ang aton nga Facebook page, na, official Facebook page ang aton Iloilo Police Provincial Office. Sa ating mga viewers dire sa Kape Kag Balita, if you find this program informative, kag medyo makabulig sa ating mga pumuluyo, please don't hesitate to invite your friends or to share this to your families, especially sa inyong mga close na family lang, kay kung sila makabati sini, kagabasi may nakuha sila ng jutang information sa sining programa, it would probably a big help man sa ila, especially this type of pandemic. Damo kita sa information, kag mga advisories na nagdala diri, mga jutay mga tip, no? Small things, but probably could give a big impact sa ila mga pangaboy. So don't hesitate to share, like and share ang aton niya Iloilo Police Provincial Office official Facebook page. Yeah. Kung may gusto mo may paabot, i-DM nyo lang kami, private message nyo kami. So pamati sa mga taga Iloilo City, according kay PSMS, Joseph Daniel Kerante, good morning sa aton nga mga hatduo sa IPPO. Ang banya kay Sir Francis Lindero, kag kay Ma'am Lieutenant Maria Fe UMITEN, kag sa tanan nga Ilonggo Caps. Let us stay safe paghihapon, guys. Wear properly your face mask and face shield. And if possible, stay at home lang kita kung wala man lang importante nga lakat. Friendly reminder from your ICPS family. God bless everyone. Thank you so much, classmate. Yes, mga border control subong sa Iloilo City kan pila pagpakataon diri mamping. Medyo nagagutok na, no? Medyo may mga traffic. So, isa pa rin dala sa atin nga siguro reminder is sa sining mga situation pala biyan sa imong control, please keep your mental health good siya. So dapat pasensyoso ay otherwise it will cause you stress, maganubo inyong immune system kag basi makabida isay pa ka mo sa checkpoint natin. So, be prepared nga once you travel going to the city, these are possible nga mga scenarios nga ma-encounter ninyo. Ang paghuot dira sa mga border control checkpoints, ganit that our tip is that be prepared with your ID. Show immediately, hindi na pagulat nga pamangkuton ka pa sa atong mga kapulisan dira because our police personnel manning this quarantine control checkpoints sa mga border natin are just implementing ang requirements ng atong local government unit. Kag si Mayor Jetrenias is working so hard para ma-ensure man niya ang Iloilo City makabalik na tayo sa modified enhanced community quarantine para matagaan man chance open ang iba natin ka mga establishments kasubo no when you visit Iloilo City subong nasubuan ka ko because damo sa mga non-essential nga mga establishment ang nag-close and imagine if they are also renting the space and they have personnel, how many personnel do they have? Even the big malls are closing, mga butik dira. Ang iba parang mga no work, no pay. So ano na no? Pikado na thousands of our brothers and sisters are losing their job, no, or at least this temporarily. Pero you see the impact of this virus sa ating pagpangabuhi. Kani magbinilugay kita. Para sa ako siguro medyo masakit ang mag-sakripisyo for the 1 month kaya hindi ka kagalagaw, kaya hindi ka ka-interact with other people. But that 1 month, ladies and gentlemen, would be a big impact to contain ang spread sa COVID-19. Kaya eventually, we will go back to our normal nga paginawi ng ating normal activities para ang ating mga kabataan, I do believe, are so excited to go back to school, to interact with their classmates. Ay ginaabay mga tingting na nag-interact sa online kaysa face-to-face ba na. May naganyan ba sana kung mami ma-start na ang klase na mga August 16. Okay, good morning kay Tessa Cielo Tupas Lizon, sa Kaintak Rizal. Pag kay Kuya Jerry, kay tatay kag nanay, Mayo lang ang kapagpamati. Please, also don't forget to share our live. Kay syempre, ang aton man nga upod sa IPPO News Team, si Yunika Iha, masubong, nag-serve siya as vaccinator. Watching ko na siya from CPU vaccination site. Halo-halo ka mo da, She. Kag regards dira sa iba natin mga kapulisan nga nag-serve as vaccinator. Damo kita nagano mga idol nga nag-idolize or nag-admire sa aton halin sa health service. Hi, morning, halo-halo. Thank you so much sa inyo pagsakripisyo para maservisyohan ang ating mga pumuluyong Ilonggo.
siya, ina mga nag-ambal mo ba nag-admire sa Kape Kag Balita na hot duo. Please bring them here sometime, makakapi-kapi man kita, kagaw. Basi matrit naman sila sa mga manamit ng mga pagkaon sa ato yung mga Ilonggo Cups ng mga entrepreneurs. Yes, kaga maybe this week or next week, ma-start na kita sa aton new venue. No? Siyempre, mang-invite na kita sa aton yung mga guests. Ito ako gusto let's wait for that. Yes. Kaga, by the way, 30% pwede naka-go back ang ating mga churches. May mga... Dito sa Iloilo Province. Iloilo Province. May 30% capacity nga allowed sa mga religious services. Of course, maintain man dyan ang mga protocol nila. Dapat may mga scanner, may mga may alcohol, kada social distancing. Ang sa mga wakes natin ang funerals, 5 days ang maximum. Again, immediate family lang. Sa mga friends na willing man mag-sympathize sa mga nadulaan sa hinigugma, no? Pwede lang kamo siguro ka-sense ang inyong mga messages of comfort, condolences nyo dira pagi sa social media. If you want to support financially, you may send it to the courier, no? I think sa subong mo lamang piping na notice na ako because nga do bago lang interaction, kung pwede lang hindi ka kakadto sa makakakuha sa bahay ninyo. I think ang online ng mga applications sa mag-translate sa kwarta, I think is a big help. So sa ating dara ng mga kabataan, mga millennials natin, bala tuluyin nyo inyong parents how to make use of these applications to make their transaction easier, no? Hindi sila makontaminate sa iba. Actually, ang magiging obras ang anak ko, sir, siya pa nagkatuluan ng paano ganin yung paano. Siya na. But of course, hindi nyo scam ang inyong mga naginikala. Ba't nagduan nyo ka? Dato kabugali ka mga kabataan na nag-scam sa inyo mga kabataan. By the way, talking of scam, we received ang ating Facebook page, ating messenger, is receiving a lot of complaints regarding sa sining mga pipila natong mga kauturan nga nagapang scam sa pilaman ka mga pumuluyo sa ibang lugar. Please, if you do business, make it good. Hindi ka gamitin nyo ang inyong mga Facebook pages sa inyong mga business dira kay imo ya fake scam dali ya. Ay ano bala nang gamay nga kwarta nga kantidad dali lang na madula. Wala, there's no such easy money, ha? Kaya diri sa aton Iloilo Province damo yan nagreklamo diri damo sa mga pipila diri ka mga individual nga naga pretend nga naga-conduct ng business. Just imagine, ano ba lang mga impressions sa iba ng makakaturan natin sa ibang lugar if they're always victimized by people here in Iloilo Province, ha? Pero why man na ginapabayaan sa ating mga intel sa ating mga investigators dire sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren, kami Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo, nga ilocate ining mga individuals nga ginareklamo sa pipila ka mga Filipinos in other parts of the country tungod sila na scam sa sining mga supposed business na wala na deliver ng mga goods. Please lang kag sa hindi pagid pera sa amo sila nga aspeto sang pag-scam. Hindi ba lang sa aton nga mga Ilonggos kung kamo dala nagapamati inagalantaw sa ining atong programa ang Kape Kag Balita. Please be aware kamo sining mga investment scam, ha? Wala gina-legit sina kanugon. Amo na legit to, na. May product. May product may ginapadala sa inyo. So don't be what do you call this? Attracted by easy money. Sometimes it's different pag gihapon ang ginapamalasan. Yan. So, ma'am, I think excited na ating mga police station dira, kag ating mga pumuluyo man may baluan. Ano bala ang na-deliver, na-accomplish ang ating mga police station in partnership with the community, sa ating mga force multipliers, sa support groups, sa nagligay kamay lalaw. Here are our accomplishments. Yes. Sa Anilaw MPS, congratulations kay kahapon. Ano na siya? Alas 4 sang hapon, nakadakop sang isa ka wanted person dito sa barangay Medina, Anilaw, Iloilo sa persona ni Paterno Plazo Jr. Disilyao alias Lupoy, ang 23 anyos ang edad, nga single ni siya nga taga barangay Medina, Anilaw, Iloilo. Sa sala ni siya nga crime of acts of lasciviousness. Kag may ni siya nga 36,000 nga bail recommended. Once again, congratulations dito sa ilang joint operation sa Anilaw sa pagpanguna ni Police Lieutenant Jersey A. Besas. Siyempre kaupo sa iyang deputy dira si Lieutenant Ryan Chris Inot, ang deputy sa Anilaw MPS. Siyempre congratulations
Pagid kaupod sini sa joint operation ang PHPP RPHU6 sa pagpanguna ni PSMS Samuel Abines. Under the direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Renante Reyes. Congratulations. Kaginsundan nila sang aton Santa Barbara NPS nga nakadakop man sa isa ka wanted person nga si Giovanni Hagudilla Ihalarda, 53 anyos ang edad, nga taga barangay Sibariwan, Dumaraw, Capiz, nga temporarily diri nag-istar sa barangay Kabugaw Sur, Santa Barbara, Iloilo, sa sala nga attempted rape na. Under RPC, Revised Penal Code, Article 266A, or Special Protection, siya in relation kay ang victim sini is minor for sure. Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation Act of 1992 or ang Republic Act 7610. May-ari ini siya nga 120,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa aton anilang MPS kag sa Santa Barbara MPS. Yes, in relation to that, kag nalilit nga bulan, Ma'am Pingping, ang kaso sa 7610, no, yung pag-abuso sa ating kabataan, naglabot sa 15 kabilog, kag ang pag-abuso man sa kababaihan, naglabot 16 kabilog, no, in just 1 month, no. Ganing nakasubot naton ini kay because it almost 1 case per 2 days. No, one case per 2 days ang pag abuso sa kabataan, kag-abuso sa kababaihan. Ang aton nga babae bakong project, isa ka mga tinutuyo sa diri is maprotektahan ang aton mga kababaihan upod ang ilang kabataan against sa mga pag-abuso, no, sa ila. Gani sa aton nga mga pagluyo dira, mangin aligmaton kita, we have to be aware of our rights, especially yung mga kababaihan naton, agod nga hindi man sila mangin biktima sa pag-abuso. Mga banato siguro iban diri, ma'am, is belated na report, but again it reflects that in 1 month 17 ka mga violation against the right of our children and women, another 16 sa mga kababayan na yung mga abuse cases ang na-record sa ato kapulisan. Kag last month na isa man ka-attended rape nga natabo diri sa probinsya sa Iloilo. Nga nagataas ini kag damo ang record sa for victimizing sining aton women and children kasi kabalo na sila sa ilang mga kinamatarong. Kasi ining aton nga 43 nga mga WCPD kaupod sa ilang mga assistant. So total of 66 pila 40 tama no? 43 times 2. So, 86. Oh, 86. 86. Nga mga policewoman naton kaubos sa mga male counterpart nila, ano na siya, makusog man ang ilang info drive para ipabalo sa pamuluyong Ilonggo sining ilang mga kinamatarong. And of So sorry course, na lang sa mga perpetrator na no, miara kita yalayi nga nagapangapin sining ato mga kabataan kag kababaihan. And I think siguro, ma'am, there's a need na gidya nga ang ating nga mga pumuluyo, especially ang mga kalalakihan, should be properly educated man, properly informed, so that they will be also aware ng ilagaling inabuhat na constitutes already the violation of the rights of these women. I think that's one thing that we have to revisit. Sa ating WCPD dira, when do we educate our men? Because in fairness to these people, they might be thinking that what they are doing, especially yung mga less educated na mga individuals, they might be thinking ang ilang na obra is normal parts ng ilang expression bilang mga kalalakihan, without them knowing na it's already violating the rights of the women and the children. Now, I think we have to try natin i-shift ang ato niya campaign. We have to educate the men so that they will be aware that this particular act is not within the ambit of the law. That this particular act already violates the rights of children and women. Now, kaya kung ang babae lang, ma'am, aware of their rights, then they can always insist that this is our right. But what if ang gap is wala ganiya awareness ang mga lalaki? Tama. Pero I believe man sir, dili ba lang sa FDS, panawag na ng family development session sa mga 4Ps na. For sure, sa una, sa WCPD pa lang ako kung gina-invite nila ako as speaker pag-abot sa mga paghatag sa lecture. FPS sir, may ginatawag sila, may monthly FPS na sila. Ako gina-request ko kaya gusto ko ya akong participants mga lalaki. Lalo na kung gina-lecture ko about 9262. Yes. Yan. So sa ating ganito
dara ang mga municipal social welfare and development officers. I think there's a need for us to strengthen siguro ang inyong partnership with our WCPD para sa pag-educate sa ating mga kalalakihan. How I wish nga makita natin sa ating mga lectures, sa ating mga pulong-pulong, engagement sa community, men are participants so that they will be aware na ini galing trabaho. Kaya possible sometimes, kami nga kalalakihan, we would think nga ininjutay nga pagtapay sa baga or pagkadi sa babae, we might thought it would be normal or it would be acceptable lang or pwede nga i-consider without us realizing nga inimbisan ang pagkadi sa kababaihan, pagpagpulo sa nila, pagkadol, or reconstitutes tinatawag na violation. Kaya sometimes, like for example na, ini mga simple lang ang mga negligence or omission. Ini ang pagpapaya nila, others might be thinking na normal lang. Pero sa perspective sa layi, this is already violative of a particular right. Inang hindi mo pagsapak sa imong asawa or ang hindi mo tagsang jutay nga suporta sa ilang sa inyong pangabuhian. You might be thinking this would be normal because sa imong asawa may araman nga obra, but without you realizing these are already violations of their rights. Yes, tama gid. Ano na iya? Mali na iya nga paniniwala yang sa una balang hindi nyo kami pagilabtan kay away na mag-asawa no. May ara na kita ya lagi nga nagapangapin o pwede makasulod sa sining pag-intervene sining away mag-asawa. Ini nga RA 9262 nga ginatawag naton or Anti-Violence Against Women and Their Children. For sure laban ng mga Ilonggos naton kabalo naman ini kaya ang iban nagakalipat lang gid. So kung gusto niyo pagid more mapamatinan or maibaluan ang inang alagi, PM nyo lang kami, hindi ka mo magkahuya. Kung gusto nyo i-consider secret, confidential lang yung pagkatao, free lang gid mapangayo sang legal advice sa amon. Okay? May-ari man kami diring legal officer diri sa Iloilo Police Provincial Office sa persona ni Police Lieutenant Colonel Sir Dennis Gabrian. Yes, yes. Actually, natabo ni siya ang mga insidente sa nagligad nga August 6 may natabo nga stabbing incident. Ini lang nga man gusto namon ipaabot sa inyo kay to kanini mga ininom-inom bala. Kung mag-ininom man lang kamo nga magtugas ang krimen, please lang, hindi na lang kamo mag-inom-inom. Kung may abanta ni balangan na ano na kamo, tipsy na kamo or na balang do nagalingin na ulo niyo, puli na kamo, tulog na kamo sa inyo balay. Ay, ito pinipang pimping, ining pag-inom wala problema. Inom ka muna tayo sa atin ng bala, nga ma-satisfy lang inyong craving sa init nun. Ginabawal subong ang magpupuntipon, magtagay-tagay, which usually, hindi muna ang rason nga aming mga stabbing incident kita despite sa ginas tawag ng ECQ, NCQ, because nga, you continue to violate. Nanging kampante ka mo nga matagay-tagay upo sa inyong mga amigo, sa inyong mga kapamilya, dira lain nga balay. Tama, kami sa pamilya sang nagligad kahapon. Tungod lang sa binaisay sa gasusanay sa sulod pa ni Malaya, may ara nga magutod nga nag-away, nagtugas ang physical injury. Kaya namunyapin man ang nobyo, amo ni siya nag-inapinay na, nagsinakitay na sila. So please lang no, kasi laban ini nga mga insidente nga nagkalatabo diri tungod man sang inom-inom. Yes. So for the time being, amo na siya mga impormasyon kay mga balita nga amo natipon para sa subong nga aga. So good morning manda kay Ma'am Karen Alviar Rizano, kay Ate Karen, kay siyempre gani ang nagabaligya sinis kay Ma'am Bel Patriars, ang aton nga away PNP PCR. Good morning, good morning. Kag syempre, sa tanan nga 43 naton ka mga police stations, happy morning, happy watching. Halom lang kamo da permit. Sa ating mga OFW, na-remind sa ating mga provincial director, ni Police Colonel Gilbert Guerrero, nga open kami sa whatever request you nga inyo nga pag-himuon to please your family dire now. We are willing with our 43 ka police station to grant your request if you want them to be checked. Basi may mga arap na gusto ka mo ipalabot, basi dugay na wala ka kontak inyong pamilya, please PM us. Hindi ka mamoya, libre lang na. Wala na bayad. Kay Sir Store kuna, mayong aga mga lodi, stay safe. Halong man sir, halong man. So sa liwat, amo yan to ang inyong programa, ang duo sa IPPO, ang Kape Kag Balitas. Kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ako naman si Police Lieutenant Maria P. UMITEN. Inyo, Mas Saligan.